Doble-ingat ngayon ang Ilang Magulang sa Pangasinan upang maiwasang mahawa sa tumataas na bilang ng kaso ng viral disease na hand, foot, and mouth disease o HFMD sa mga bata. Ayon sa Ilang Magulang na nakapanayam ng Hfmd Tigupan, kalinisan sa buong katawan at palagi ang paghuhugas ng kamay ang madalas na ibilin sa mga anak bilang pangunahing depensa sa anumang uri ng sakit upang hindi madaling mahawa. Kailangan mo man oras na lima, tapos may manamot ka everyday. Ganun sa malilinis ka, naiiwas ka at tamang makita. Dahil mas mabilis mahawa sa sakit ang mga bata, dapat ay parehong paglilinis din ang ginagawa ng mga nakatatanda na kasama sa bahay. Kin na ba era di man kin jad abong. Ikan kin. Amay jad gamit to kanto. Kailangan malinis pala ng kan. Ipapalot ang nagsaray didian to kan. Bukod sa kalinisan, makatutulong din umano ang pag-inom ng vitamins araw-araw para mapalakas ang pangangatawan. Karaniwang sintomas ng HFMD ang rashes sa kamay, paa at bibig, lagnat at mouth sores o singaw na sanhi ng pagkawala ng ganang kumain ng bata. Sa pinakauling datos ng Department of Health Region 1, pumalo na sa 605 na kaso ng HFMD ang naitala sa buong Ilocos Region ngayong taon, kung saan 280 dito ang naitala sa La Union, 252 kaso sa Pangasinan, 49 sa Ilocos Norte at 24 sa Ilocos Sur. Kasama mo mula dito sa IFM Tigupan, ito si Idol Jama Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.